Magandang umaga po mga kapanalangin, mga kapatid. Ito po muli ang inyong kapatid at kapalingkod kay Kristo Ray Ortega na nag sa inyong samahan ako sa pagbubulay ng mga salita ng Diyos mula po dito sa CNJC, Lumang Bayan, Calapan City, Oriental, Mindoro, Philippines. Ang mga salita ng Diyos ay bukal ng karunungan, kalakasang espiritual, at ng kapanatagan sa gitna ng mga problema at maging panganib po sa buhay. Kapag ito ang ating gabay, hindi po tayo maliligaw at uh, malalayo tayo sa mga katiwalian at kasamaan. Kaya ngayon pong araw ng Sabado, uh, February 6, 2021, uh, halina po tayo ay magbulay sa mga salita ng Diyos na ating matatagpuan sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Filipos. At ngayon pong umaga, tayo ay magsisimula sa talatang Labinsyam, verse 19. Ang mga verse, verses po na ating pagbubulay ngayong umaga ay tumutukoy sa mga lingkod na naging kabalikat ni Apostol Pablo sa kanyang maraming taon ng pagmimisyon mga lingkod na pwede nating maging halintularan ng ating magiging paraan o nagiging paraan ng paglilingkod. At sa ganun ay makatiyak tayo na mayroon tayong modelo na tunay na naging malapit sa unang mga alagad at matatawag nating naging malapit sa Panginoon. Simulan po nating basahin mula verse 19. Umaasa ako sa Panginoong Jesus na mapapapunta ko agad diyan si Timoteo upang mapanatag ang aking loob kapag aking malaman mula sa kanya ang inyong kalagayan. Wala nang ihigit sa kanya sa kiisa sa aking damdamin at pagmamalasakit para sa inyong kapakanan. Ang inaatupag lamang ng iba ay ang sarili nilang kapakanan at hindi ang kay Heso Kristo. Verse 22 kayo na rin ang nakakaalam sa katapatan ni Timoteo. Kasama ko siya sa pangaral ng magandang balita. Tinulungan niya ako upang tulad ng pagtulong ng isang anak sa kanyang ama. Kaya binabala kong papuntahin siya riyan pagkatapos kong matiyak ang magiging kalagayan ko rito. Subalit ako'y umaasa sa tulong ng Panginoon na ako ay makakapunta kapuntarian sa lalong madaling panahon. Si Pablo po at ang kanyang ministeryo ay isang magandang patutuo sa ating lahat. Kung gaano kagaling ang napangyayari ng isang mahusay na team o pangkat sa isang pagmimisyon. Kaya naman kahit po si Apostol Pablo ay gayo na lamang ang pagpapahalaga sa kaniyang mga kasama na katulad niya ay talagang naglaan o nagtaya ng kanilang buhay para sa paglilingkod sa Diyos. Kung inyo ring napansin sa kanya pong mga sulat ay malimit niyang ginagamit yung mga panghalip na kami, namin, at sa halip ng ako at akin. Nakita rin natin sa pamamagitan ng mga sulat kung paanong parang iisang tao silang gumagawa sa pagpapahayag ng mabuting balita sa mga hindi pa ligtas. Alam po ni Apostol Pablo na kung wala ang mga mga taong ito sa paligid niya ay maaring hindi maging kahusay o kasing efficient ang kanilang ginagawang pagtitipon o pag-aani ng mga mana ng palataya sa mga lugar na kanilang naaabot sa buong panahon ng kanilang missionary journey o yung paglalakbay nila para sa kanilang pagmimisyon sa iba-ibang mga bayan, probinsya at bansa. Sa bahagi pong ito ng sulat ay dalawa sa mga mahalagang tao sa kanyang buhay ang binigyan ni Apostle Pablo ng Puwang para mabigyan ng nararapat na pagkilala. Una po si Timoteo sa talatang labinsyam hanggang dalawampu. At dito nga makikita natin ang dalawang ito, si Timoteo at Ipafrodito na mga kapalingkod na kasama at dinisipulo ni Apostol Pablo. Unang una po sa hanay ng kanyang mga lingkod na kasama yung mga disipulo sa sa team of missionaries ni Pablo, Ic si Timoteo. At ang kanyang naging papel sa gawain. Si Timoteo po ay pinakilala sa atin sa aklat na ito na kanyang tunay na pinagkakatiwalaan sa bagay siya po ay naging pastor ng Efeso si Timoteo at sa mga pagpapadalang sulat maging gaya sa Korinto ito po yung pinaka pinagkakatiwalaan niyang emisari so dito rin po sa Filipos ay pinagkakatiwalaan siya ni Pablo ng tungkol sa kapakanan, ay yung lalo na yung pagkuha ng mga ulat, pagpag-ugnay sa mga mana ng palataya. Gaya ng ating mababasa o dito sa talatang labinsyam at maging sa talatang dalampot tatlo. Sabi sa verse 19, Umaasa ako sa Panginoong Yesus na mapapapunta ko agad diyan si Timoteo upang mapanatag ang aking loob kapag aking malaman mula sa Kanya ang inyong kalagayan. Medyo na po si Pablo sa kalagayan ng mga taga-Pilipos dahil ito po yung pinakamatulungin, pinakamagaling na supporter, pinakamatapat na supporter ng gawain ng pangkat ni Apostol Pablo sa pananalapi at maging sa ibang ayuda na itinutulong sa kanila, lalo na ng panahong si Pablo po ay nakakulong na. Masasalabin po ninyo sa pangusap ni Pablo yung kanyang laki ng tiwala kay Timoteo na isang subok na alagad sa pakipag-ugnayan sa mga iglesia, hindi lamang po sa Filipos, kung sa mga iglesia ang kanilang pinanggalingan na mahusay siyang magdala ng, ng mensahe kung anong ipinapahatid ni Pablo at may kakayanan siya na magsaayos ng mga problema. Layunin po niya sa report na makakalap ni Timoteo ay ang ganap siyang magkaroon ng kapanatagan ng loob. Kaya ang iniisip niya kung bukod sa bali-balita, kung si Timoteo mismo ang magagaling sa Pilipos, at may dala ng kanyang ulat na first na niyang nakita at narinig sa Filipos ay higit na kapanatagan ang maaring maranasan niya bilang isang lingkod. Marahil po ay sadyang mahusay sa pagtaya ng mga pangyayari si Timoteo at nakakasiguro si Pablo sa katapatan ng kanyang magiging mga ulat. Yan po'y nakita natin doon sa talatang dalawampu. Si, dito rin po sa verse 20 nga ay inire-reveal ni Pablo sa atin na si Pablo po ay hindi lamang pinagkatiwalaan sa sa unang katangin verse 19. Siyang puri itinuturing na pangunahin. Um, pwedeng, pwedeng sabihin he is the best. O kaya talagang kung may pipiliin siyang lingkod, lalo na sa mga gipit na misyon, ay si Timoteo yun. At napatunayan na ni Pablo na talagang tunay ang alagad na ito. Kagaya rin po naman ni Tito, bagamat din hindi po nababangit si Tito dito sa sulat na ito. Ngunit, uh, kagaya rin ni Tito, dahil ito po yung mga pastor, pareho sa ni Timoteo, na ipinapadala ni Pablo sa mga may hirap na assignment. Pero dito sa sulat sa Filipos, hinighlight pong mabuti si Timoteo bilang pangunahin. At ang dahilan ay ang mababasa po natin sa verse 20 na si Timoteo ay talagang kaisang damdamin. Kaisang damdamin, kaisang isip ni Apostol Pablo. Sabi niya po, wala nang hihigit sa kanya sa paikisa sa akin damdamin at pagmamalasakit para sa inyong kapakanan kaisang damdamin ni Pablo. At sa evaluation ni Pablo po, ay wala nang hihigit sa kanya. At ito yung patutuon ni Pablo tungkol kay Timoteo. Bukod po dito, siya rin po'y napatunayang kaisa sa pagmamalasakit sa mga taga-Filipos, talatang 20. Sabi, wala nang hihigit sa kanya maging sa pagmamalasakit sa mga kapatid sa, sa Filipos. At nakikita ni, nakita ni Pablo ang ganitong damdamin mayroon at yung yung degree ng paglilingkod na meron po si Timoteo. Pangatlo, subok na po yung kanyang pagsisikap at kalooban sa paglilingkod. Minsan hindi natin may maiiwasang maikumpara ang isang tao sa ibang mga tao. Lalo na ang isang lingkod kagaya ni Timoteo. At sa bahaging 21, may kita po ninyo na seemingly ay gumagawa ng comparison si Pablo para ipakita sa mga taga pilipos na hindi siya nagkamali sa pagpili kay Timoteo at hindi rin magkakamali ang mga taga pilipos sa pagsunod at pagpapahalaga sa kanya dahil subok ang kanyang pagsisikap at kalooban sa paglilingkod. Paano po ba siya na-compare? Sabi sa verse 21, ang inaatu paglaman ng iba ay ang sarili nilang kapakanan at hindi ang ang kay Yesu Kristo. So kahit po sa paglilingkod ay may mga inuunang pangsarili ang ibang mga tao. At hindi masyadong binibigyang pansin ang kabuuan. Ngunit si Timoteo po sa pagkukwento at sa pagpapatunay, pagpapatibay ni Apostol Pablo ay naiiba. Dahil hindi niya inuuna yung sariling kapakanan, lalo na kung sa paggawa niya ng kanyang misyon ay nasasalalay ang kabuang kalagayan ng ng iglesia, ng kapulungan na kanyang pakay. Paalala lang na minsan ang paglilingkod ay pwedeng maging outlet lamang ng isang tao at hindi talaga dahil sa tawag. Pwedeng dahil sa pangailangan o kaya ay nakakaramdam siya ng self-fulfillment. Yung parang nagiging kompleto ang pagkatao mo kapag ikaw ay naglilingkod. Pero ito po mga kasama ni Pablo ay malayong malayo sa ganyang mga rason ng paglilingkod o kaya yung mga motibo. Si Leita talagang mayroong sense of calling at itinalaga nila yung kanilang buhay para sa gawain ito. Si Timoteo din po ay mayroong patutuon at pagkilala ng ibang mga mananang palataya. Gaya po ng mababasa natin sa talatang 22, sabi po, kayo na rin ang nakakaalam sa katapatan ni Timoteo. Kasama ko siya sa pangaral ng mabuting balita Tinulungan niya ako tulad ng pagtulong ng isang anak sa kanyang ama. So, sinasabi ni Pablo sa mga taga-Pilipos na hindi lingid sa si inyo kung sino si Timoteo. Kayo mismo ay merong patutuo kung anong klaseng lingkod ang kapatid na ito at kung papano niya siya tinutulungan. Hindi lamang pagtulong sa karaniwang manggagawa, kundi pagtulong bilang ama. Pagtulong ng isang anak sa kanyang ama na minamahal siyempre. Ano Nakuha po ni Timoteo yung buong-buong pagtitiwala at paggalang ni Pablo sa buong panahon ng kanilang pagsasama bilang di disipulo at dinidisipulo. Sa tagal ng panahon ay napatunayan ni Pablo na si Timoteo po ay isang kasama isang kaibigan, isang kapalingkod, isang anak sa pananampalataya na hindi bumibitiw o hindi bumibitaw sa kasamang manggagawa. Sabi niya nga, tinulungan niya ako tulad ng pagtulong ng isang anak sa kanyang ama. Kaya binabala kong papuntahin siya riyan pagkatapos matiyak ang magiging kalagayan ko rito. Meron po mga lingkod na kapag nahihirapan ay iniiwan tayo o pipiliin nila ang mas magaan pero pababayaan nila kayo. Subali si Timoteo, oh, sa hirap, sa panganib ng kamatayan, sa gutom, uhaw, lahat ng pwedeng maranasan ng mga tunay na lingkod ng Diyos, ay hindi po tumalikod sa paglilingkod. Hindi niya iniwan si Pablo. At yun ay lalong nagpalalim ng pagkilala ni Pablo sa pagkatao at sa mga kaloob na bigay ng Diyos sa kabataang pastor na ito. When we, when we say kabataang pastor, siguro po ito yung mga 35 and above years old, yung kanyang edad. Hanggang mga 40 siguro sa panahong ito. Naging uh, K kasiyahan po at magiging masaya si Pablo kung makakapunta at makakabalik si Timoteo. Magagampanan niya yung misyong iniatang sa kanya at ito nga yung misyon sa Pilipos. Gayunman, makikita rin po natin sa verse 24 na umaasa pa rin si Pablo na makakalaya siya, luluobin ng Diyos na siya ay makalaya pa rin dahil kanya rin namang kanya rin desire na makabalik Uh, minsan sa Pilipos. Ang isa po pong ma mahalaga ang papel na ginampanan sa misyon ni Pablo o sa misyon na kanyang isinulong bilang tawag ng Panginoon ay itong si Ipafrodito. Si Epaphrodito po ay isang mananampalataya at lingkod mula sa Pilipos mismo. Siya po ay isang Pilipians. At ang maikling account patungkol sa kanya dito sa bahaging ito ay mababasa natin sa verses 25 to 30. At sa mga talatang ito rin po, litaw na litaw din yung pagpapahalaga ni Apostle Pablo kay Epaphrodito. At mataas din yung kanyang praise, yung kanyang paghanga, pagpupuri sa pagkatao ng lingkod na ito. Katunayan, tinatawag niya po itong aking kamanggagawa at kapwa-kawal ng Diyos. Kapag tayo po ay tinatawag na kamanggagawa at kapwa-kawal, ini-elevate tayo ng sino mang gumagamit nito on, the, on their level. Sa pareho ng kanilang kakayanan, pareho ng kanilang antas ng paglilingkod, pareho ng katapatan, at pareho ng pwede mong asahan sa kanila. Sabi niya po sa verse 25, Iniisip kong kailangan ng papuntahin diyan ang ating kapatid na si Epafrodito na aking kamanggagawa at kapwa-kawal ng Diyos. Napansin po niya mga salita? Aking kamanggagawa at kapwa-kawal ng Diyos na isinugo ninyo. upang magdala ng inyong kaloob at upang makatulong sa akin. Kaya dito po nahayag na si Epafrodito po ay taga philippos isang lingkod sa Pilipos, at siya ay sinugo upang magdala ng tulong financial kay Pablo nang siya ay nasa bilangguan. Katangi ang po kasi ng Iglesia sa si Pilipos na hindi nila pinapabayaan ang kanilang mga lingkod. Yung mga lingkod na alam nila na talaga nangangaral ng salita ng Diyos at nagiiwan ng kanilang mga kabuhayan at ikabubuhay para sa paglilingkod. Tinutulungan po nila yon. At Si ipapro dito ang kanilang sinugo para magdala ng tulong. Alam po ninyo sa kanilang kapanahunan dahil ang paglalakbay naman ay uh, by land. at kung may sasakyan man siguro mga kabayo at ay mapanganib at matagal yung mga pagbibiyahe. Kaya kung may dala ka mga kalakal o kaya ay pilak, ginto, yun ay mapanganib. Kaya ang sino mang isusugo sa ganitong misyon ay nakalaan ng uh, anuman ang pwedeng maranasan. Nakataya yung kanilang buhay. Kaya makikita po ninyo na kalalim yung appreciation ni Pablo dito kay Iphaprodito. Sapagat alam niya, doon pa lamang nang siya mag-embark ng pagbibiyahe mula sa Pilipos patungo sa kanya sa Roma ay itinayanan nito ang kanyang buhay sa mga tao masasama sa, sa mga lansangan, sa mga ilang na pwedeng magdulot ng panganib sa kanyang pagbibiyahe. At dahil dito, mas napatunayan po yung kanyang patutuo, yung kanyang affection at malasakit sa iglesia. Kasi hindi po ito gagawin ng isang tao na hindi malalim ang pagpapahalaga sa gawain ng Panginoon sa Ebanghelyo, sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Hindi po tayo basta bibiyahe na may panganib, kahit gaya ngayon, mga COVID, kung ano-anong mga panganib, kung hindi tayo naniniwala na higit kay sa buhay natin ang halaga nitong bagay na ating isinusulong. Kaya naman, si Epaphrodite po ay isang isang hiyas na lingkod para sa mga taga-Pilipos. At sabi nga ni Pablo sa verse 26, sabik na sabik na siya sa inyong lahat. Kung paano siyempre po, ay sabik din ang mga taga-Pilipos na makita muli si Epaphrodite. Nag-aalala siya dahil nabalitaan ninyong nagkasakit siya. Nagkasakit po kasi siya dahil sa siguro hirap ng paglalakbay at sa iba pang mga uh, kadahilanan. Kaya kalimitan pag ganitong mga mga kinikilala at pinapahalagahang lingkod ay nag maging ang mga kapulungan na kanilang pinanggalingan. Pero ang mahalaga po dito, siya po ano, may patutuo ng alagad at may patutuo ng mga mana ng palataya na mayroong tunay na affection o malasakit sa iglesia ng Panginoon. Pangatlo po, si Ifapro dito ay nanatiling matatag kahit dumanas ng hirap sa paglilingkod. Ang hirap panganib sa paglilingkod ay pwede nating sabihin sinasadya minsan ng Diyos para makita ng isang tao kung ano yung kanyang pahalagahan. At sa ganyang mga pagkakataon, nakita na po yung katatagan ni Ipaprodito. Sabi po sa verse 27, Totoong siya ay nagkasakit at muntik ng mamatay. Subalit, kinahabagan siya ng Diyos at hindi lamang siya kundi pati ako, si Pablo po yung nagsasalita upang huwag nang madagdagan pa ang aking kalungkutan. May isa po tayong lingkod na pinagkakatiwalaan at masipag na lingkod na pinili ng Diyos na kuhanin na dyan sa Kabite. At alam natin kung ano ang kalungkutan hindi lamang sa pamilya niya, kundi maging sa iglesia kapag yung mga maaasahang manggagawa, yung mga kasangga, kabalikat ay nawawala sa ating kapulungan. Lalo na kung sila'y permanente mo nang hindi makikita. At ganun po yung kalagayan ni Ipapro dito. Pero binigyan siya ng pagkakataon pa ng Diyos na mabuhay at maging kaaliwang patuloy ng iglesia. Siya po'y kaaliwan ng iglesia. He is a comfort to the church. Marahil si Ipaprodito dito po ay isang taong Ma ma masayahin o kaya ay merong malalim na sense of humor. Yung isang tao na pag nakausap mo ay magiging hawahan ka. Kahit marahil konti ang salita. Ngunit yung mga salita na maririnig mo sa kanya ay sapat para ka maaliw o mapatibay sa anumang gawaing iyong ginagampanan. At naniniwala ako na sa paggamit ng mga words na ito mga adjectives para kay Epaphrodito na meron siyang ganyang katangian. At bilang isang mahusay na nagdidisipulo, nakita po, nakilala ni Pablo kung ano itong mahalagang hiyas ng katangian ito sa buhay ni Epaphrodito. Ano po yon? Siya ay kaaliwan ng Iglesia sa Pilipos at Iglesia ng Panginoon. Pangapat, siya po ay sinabi niyang karapat dapat tanggapin bilang tunay na lingkod ni Kristo. Verse 29 hanggang 30, sabi, Kaya tanggapin ninyo siya ng buong galak bilang isang tunay na lingkod ng Panginoon. Igalang ninyo ang mga taong tulad niya, sapagkat muntik na siyang mamatay alang-alang sa gawain para kay Kristo. Meron ba tayong mga lingkod na ganyan? Na pwede mong sabihin muntik ng mamatay? o handang magpakamatay para sa gawain ng Panginoon. Paalala po sa atin, lalo na sa mga manggagawa at nangumuna ng kanilang mga team o bumubuo kayo ng mga pangkat ng manggagawa, na tingnan at bigyan ng tunay na pagkilala ang mga taong naglilingkot ng tapat. Yung mga tao na malinaw na ang kanilang damdamin, puso ay talagang sa paglilingkod at hindi nila ginagawang pastime o leisure ang paglilingkod. Si Epaphro po ay laang magtaya ng buhay sa paglilingkod sa Diyos at sa mga kapwa niya lingkod. Hindi lamang sabihin paglilingkod sa Diyos, paging sa kapwa tao, kagaya ni Apostol Pablo, ay laan si Pablo si Epafrodito na itaya ang kanyang buhay, mapaglingkuran lang yung kanyang mga kapwa lingkod. Siya po sa madalit sabi, tunay na subok na lingkod. Napatunayan ni Pablo na handa niyang itaya ang kanyang buhay, alang-alang sa mga kapatid na kasama niyang naglilingkod. Hindi siya kagaya ng iba na iiwanan ka kapag ka wala na silang mapapala sa iyo. Kapag ka tagilid na ang laban, sabi, tumatalo na sa barko. Maraming mga nagsasabing lingkod ay magaling lamang magsalita Ngunit hindi naman buo ang loob pagdating sa panahon ng kagipitan. Ang iba pa nga po ay hindi mo talaga maasahan. Si Ipapro dito po ay kabilang sa mga tunay na maasahan sa iglesia o ng iglesia dahil na rin po sa pagkatao na meron na sa pagkatao niya at sa uri ng discipleship ng pagdidisipulo na kanyang dinaanan kay Pablo. Dahil, totoo po yan, kung ano ang nagdidisipulo, ay ganun din ang maaari niyang maging mga bunga. Kaya kung ano ka, kung ano ako, yung magiging mga tunay nating kasangga sa gawain ay kapareho mo rin. At ito yung, ito yung certificate, verse 30, patungkol ay ipapon dito. Sabi ni Pablo, Muntik na siyang namatay alang-alang sa gawain para kay Kristo. Itinaya niya ang kanyang buhay sa paglilingkod sa akin upang mapunan ang hindi ninyo kayang gampanan. Alam po ninyo, kahit na gusto ng mga taga-Pilipos na lahat sila ay maglingkod kay Pablo dahil kilala nilang tunay itong lingkod, hindi yon po pwede by reason of time, distance, at siguro yung expenses. Kaya pumili lang sila ng isa sa kanila ng pinakamagaling sa kanila. Pinakamatibay siguro ang katawan, magaling sa pagod, at buo ang loob. At yun ay si Ifapro dito. And this is the best certificate na pwedeng matanggap ng isang tao. Kapatid, naisip ko lang, kung sakaling ikukwento tayo sa ibang tao, sa ibang iglesia, na mga nagdidisipulo sa atin, ano kaya ang kwento na maaaring marinig na kanilang pagkukwentuhan patungkol sa atin? Sina Timoteo at Ifaprodito ay mga kagalang-galang, kapanipaniwala at mapagkakatiwala ang mga lingkod. Napansin po ba ninyo ang mga katangi ang ating napag-aralan tungkol sa kanila o doon sa mga ang napag-aralan natin ito sa kanila ngayong umaga, ay hindi kasama ang galing na magsalita. Galing na kalimitan ay inuuna nating hanapin sa mga lingkod. Siguro yun ang dahilan. Kaya mahirap tayo makakita ng mga tunay at tapat na lingkod. Kasi ang una nating hinahanap ay yung magaling silang magsalita. Ulit po, napansin nyo ba, hindi kasama sa mga katangian binanggit ni Pablo yung galing na magsalita? Wala kaya sila nito? O hindi yun ang pangunahin? Pero marahil hindi sila ganun talaga. Dahil kahit si Pablo, ang complain ng iba'y hindi magaling magsalita si Pablo. Galing na malimit ay inuuna nating hanapin sa isang lingkod. Naniniwala akong totoo na hindi sila magagaling magsalita kumpara sa ibang mga mga demagog kumpara sa ibang mga mga orator. Dahil sabi sa 1 Corinto 4:20, nasulat din ni Pablo at kasama rin si Timoteo sa sulat na ito, ang paghahari ng Diyos ay hindi sa salita kundi sa kapangyarihan. Mas pipiliin ko kung luluobin ng Diyos na mas nilalangkapan ako ng kapangyarihan ng Diyos kaysa galing na magsalita. Kung ang halimbawa ng team ni Pablo ang aking susundan. Mga kapatid, naway maging pamantayan natin sila ng ating paglilingkod sa Iglesia ng Panginoon, lalo na sa pagsasanay ng mga alagad mula sa mga cells, hanggang sa pagbubuo ng ating mga pangkat na mga manggagawa. Kasi kahit sa mga lokal, mga cells, mahalaga po na tayo nakakabuo ng mga pangkat na mga kasanggang manggagawa na maaring pagpasahan natin ang ating mga pananagutan at ugit ng mga kapulungan na may iwan natin sa kanilang pamamahala kapag tayo ay kinuha ng Panginoon. Diyan po napakahusay ni Apostol Pablo. At mahusay siya kasi alam na alam niya kung ano yung mga katangi ang dapat unahin sa pagpili ng mga tunay na kasangga sa gawain ng Panginoon. Nawa po hindi niyo makalimutan si Timoteo at si Fapro dito na ating binulay ngayong araw na ito. Samahan po tayo at lubos na pagpalain ng Panginoon. Bigyan ng kulay ang ating paglilingkod araw-araw. Purihin po ang Diyos. Tayo po ay dumako sa ating pananalangin. Amang banal, kami po ay nagpapasalamat na muli napakabubuting halimbawa ang iyong iniwan sa amin sa umagang ito. Sa pamagitan ng buhay ni Apostol Pablo at ngayon ay sa buhay ng kanyang dalawang disipulo, sina Timoteo at Epaphrodito. Panalangin po namin ang aming buhay ay mapuno ng kakayanan, katapatan, katapangan, lalo na sa paglilingkod sa iyo. Punin niyo kami ng pag-ibig sa iyo at sa iyong gawain upang anuman ang pwede naming maranasan o iparanas mo sa amin sa buong panahon ng aming paglilingkod. Hindi kami tatalikod sa iyo, hindi kami tatalikod sa kapalingkod, at hindi namin iiwanan ang iglesia dahil lamang sa aming mga personal gains para sa aming personal comfort. Panginoon, ipinapanalangin din po namin maging ang aming bayan. Patuloy po kaming namamanik sa iyo sa panahon na ito na ang aming ekonomiya ay lubog na lubog at mas maraming tao ang nagihirap kaysa nakakaaliwalas ang mga buhay. Panginoon, panalangin namin ang iyong kalinga, lalo na sa mga kapatiran na hindi alam kung paano pag-aubutin ang mga resources na kanilang hinahawakan. Kung paano binayaan ninyo, O oh Diyos, ang mga mana ng palatayang aming binulay na dumaan sa mga krisis at mga kakalamidad ng buhay, marahil higit pa kaysa naranasan namin. ganun din ang aming panalangin para sa bawat isa. Inaalala po namin ang mga kapatid naming nasa mga karamdaman. Maging ang hindi namin kilala, kagaya po nung anak at ang pangailangan ni Mr. Gonzales. Hindi ko po siya kilala, hindi ko alam kung ano ang katotohanan sa likod ng lahat. Ngunit salamat po na yung hindi namin kayang gawin ay kayo yung aabot at tutulong sa kanya panalangin namin na yung mga tao na mas malalapit sa Kanya ay iyong biyayaan ng pagkilala, habag at kalinga. Bigyan siya ng karunungan ayon sa katotohanan ng Kanyang mga, mga request. Panalangin namin hindi lamang pagalingin mo yung kanyang anak na nasa ospital ayon sa kanya at higit sa lahat, Panginoon. I-provide po ninyo yung kanilang mga pangangailangan. Panginoon, alam namin kung wala sa amin ang, ang kanilang kailangan, nasa iyo po mga kamay yun. At hindi kayo madamot na Diyos para butin ang pangailangan ng taong ito na maaari nakikinig ngayon, nanonood ngayon, o mamaya, o sa ibang oras. Salamat po Diyos na hindi lamang siya, maging mga kapatid naming talagang nasa karamdaman at kilala na namin, kita namin. Kagaya ni Brother Steve, Sister Anita, Panginoon, abutin sila na mapagpalang kamay. Kung maaari o Diyos, dagdagan sila ng malulusog na buhay, malulusog na pangatawan. Huwag niyong payagan po, Panginoon, kung maaari ayon sa iyong kalooban, na sila ay manatiling uh, nasa sakit dahil pwede naman po nyo silang pagalingin kung luloobin nyo kahit ngayon ding oras na ito. Panalangin namin ang iba pa ng mga may kahilingan sa mga karamdaman. Una, Panginoon, tulungan mo silang ma-realize kung bakit sila may sakit. At tulungan mong maging malinaw sa kanila kung sila'y tunay naman na mananampalataya sa iyo at Panginoon, dahil kayo nakakaalam ng lahat, nanalangin kami, tugunan sila ang kanilang mga kahilingan ay sa kayamanan ng iyong biyaya at sa iyong plano sa kanilang buhay. Pagpalain po ang mga diabetic, kahit po gaya ni Oda at ang iba pa na mga uh, may mga kahilingan din sa panalangin. Mga may karamdaman sa bato, sa atay, sa iba-ibang bahagi ng kanilang mga katawan, sa buto, na tunay namang napakahirap. Lord, sa oras na ito na sila nakikipanalangin, kami namamanik sa iyo, hipuin sila ng mapagpalang kamay. And grant healing ayon sa kayamanan ng iyong biyaya. Panginoon, ang mga kapatid namin na nasa pagmimisyon, aliwin sila sa pamagitan ng pamumunga at aliwin sila ng karunungan na makita ang mga taong dapat nilang i-build up mga tao na dapat nilang pagbuhusan ng panahon, ang paghahanda na ang misyon ay talagang iiwan namin sa mga taong susunod sa amin. Alisin ninyo sa mga lingkod ang yabang, yung pag-aakalang siya lang ang makakagawa ng lahat. Tulungan kami na samantalahin ang panahon habang may pagkakataon na kami makabuild up ng team kagaya ng ginawa ni Apostol Pablo. Panalangin din po namin, Lord, na ang mga dinidisipula, bigyan mo ng kapakumbaba ang loob upang maranasan nila yung tunay na equipping na kailangan nila para kung maiwan sa kanila ang mga mga gawain, ay hindi nila ito wawasakin at lalong hindi nila ito iiwanan para sa comfort ng buhay. Panginoon, bigyan niyo kami ng mga kapatid na ganito at ipakilala sila sa amin na handang maglingkod kahit itaya ang kanila mga buhay. Nakakalungkot po na marami sa nakita namin mga taong iniiwan ang paglilingkod dahil sa kapitan ng, liman, ng laman. Iniiwan ang paglilingkod dahil sa pagsunod sa kalayawan. Nauuhaw po kami sa mga taong kagaya ni Timoteo at ni Ipapro dito na tinatalikuran ang lahat. Sinusuong ang lahat para lamang maglingkod sa iyo. Panginoon, salamat ng marami na ngayong araw na ito sa ganang pagpapala ang iyong ipaparana sa amin sa paraang makabubuti sa amin. Kayo nakakaalam ng iyong plano sa aming mga buhay. Sa iyo namin sinasubmit ang buhay namin. Pagpalain po ang lahat ng gawain sa araw na ito. Lalo na yung mga gawain naghahanda para sa gawain bukas. Sa pangalan po ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen. Muli mga kapatid, maraming salamat sa inyong patuloy na paikipanalangin ito, wag po niyong uh, kalilimutan na kahit kayo nasa sa inyo inyong mga bahay, nasa inyong mga uh, maari na sa bed, o kung kayo may pwesto talaga ng panalanginan, na ang ating pananalangin, hindi po ito pakitan tao sa Facebook, ay talagang tinutugon ng Panginoon. At huwag tayong magsawa. Kung naniniwala man o hindi ang ibang tao, hindi mahalaga yon. Ang mahalaga ay ating sinusulong, ang biyaya, ang mabuting balita ng ating Panginoong Aso Kristo sa katiwasan ng, katiwasayan ng buhay ng mga sasampalataya at sa kapakanan ng ating bayan. Sumuli, so, tanggapin po ninyo ang pagpapala ng Panginoon ngayong araw na ito. Salamat po!